guys. Namin karon sa forevermore. Padayon ginaka-video mo na. Why forever? Wala na di more. It's Metro.
So, what's up guys? Nada diri karon sa Forevermore diri sa may mainit kapatagan. So, wag ora mi naabot diri na medyo na tuhan mi kay may mga aberya na dautan labi na ko naplatan ko. So, mo na ang area ang ano resort dili pa kay siya develop, bago pa siyang kuan buhat. Oh, okay na. So na sila sa bus tanan, nagtuna na sila private. So sa mga ganahan mo ni diri 40 pesos ilang entrance fee, tapos 100 daw ilang